Yan, yan. Yan, matoy. Matoy. Yan, matoy. Yan. Wala na, nasiro. Yan, malaki. Malaki matoy. Dala-dalawa. Yun, thank you. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. So welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga toy. So solo fishing adventures tayo mga toy. Dito tayo sa may Isla Lakeshore. Tara mga toy, samahan nyo po ako dito ulit. Sana suportahan nyo mga toy yung mga fishing adventures natin. So salamat nga pala ulit kay Kuya Dama sa balsa niya. Yan. Yun, shoutout sa Mamang Guard. Sana mabait siya ulit. Yun, thank you. Shoutout tayo mati, shoutout tayo. Ayun, shoutout kay Rami John Vlog, yun, shoutout Kachoy. Leandro Domingo, yun, shoutout Kachoy. Dennis Goitan, yun, shoutout. Helen Aramel and family, yun. Shoutout kay John Dumlao, yun, shoutout Kachoy. Michael Pahardo, yun, shoutout, thank you. Elvis Belgica, yun, shoutout Kachoy. Gary Manata, yun, shoutout Kachoy. At shoutout kay Richel Aspera, yun, salamat nga pala sa mga silent viewers ko tsaka mga solid Kachoy ko. Yun, maraming salamat po. Thank you. Tara, sita po tayo. A few moments later. Yun, mga toy, dito tayo na. Yun, mga toy, ganda ng Lakeshore mga toy. Ayan, yan yung spot natin mga toy. Andun yung natin mga toy. Yung dalawang pamiwas. Tara mga toy, samahan nyo po ako. Mga toy, inaandar to. Inaandar. Yun, huli. Yun, huli. So, thank you, Jesus. Ay, thank you, Lord. Ay, 3 fingers mga toy. Kahit ganito lang sana, okay na to. Ay, salamat, Lord. Ay, thank you, Lord. Yun ang mga toy, kinagat yung taw-taw natin. Yung taw-taw natin. Yun. Thank you, Lord. Yan. Ganda. Ginagawa mo. 3.5. Ay, thank you, Lord. Andyan lang ang mga toy. Sa gilid lang pala eh. Tama nga sabi ni Nunoy. Dito lang daw sa may damo na to mga toy. Kagatin mo. Ayun. Ay, mati, kinakagat yun sa dulo. Sa dulo. Teka lang mga toy. Careful. Ay, yun na. Yun. Ay, malaki. Ay, sus. Yun mga toy. Nakatingin ako dun mga sa dulo. Dito pala sa yung taw-taw pala yung kinagat na. Ano ba yan? Ay, thank you, Lord. Ayun. Yun. Yun, huli. Ay, malaki. Malaki mga toy. Malaki. Mga toy, ang laki. Thank you, Jesus. Mga toy, dito lang pala mga toy, sa gilid mga toy, yung meron. Yan na naman. Tika. Aray. Ginagawa mo. Alis. Ano ba yan? Uy. Mga toy. Yan mga toy. Mga toy. Yan mga toy. Yan. Wala na, nasira na mga toy. Tinamaan tong natin. Yun. Naku. Nasira. Yung mga toy, ang gaganda po ng mga size. Mga toy, ang dami yan natin. Mga toy, pampito na to. Pampito na. Ito, wag na to. Masyadong malaki. Paingayin natin ito. Pag ganyan mga toy na nag-unrestrike, dapat mabilis tayo magpain. Ito mga toy, ito. Uy, 3 fingers yan mga toy. Alanganin pa ito mga toy. Dito natin nagtanim. Yan. Medyo alanganin na 3 fingers mga toy. Yan mga toy, sigurado ito mga toy. Yan. Ayan na. Uy. Ay sus, aray ko. Huli mga toy, huli mga toy. Teka lang mga toy, huli mga toy. Huli. Yun, huli. Ano ba yung hirap ng spot natin? Pag na tong cellphone natin, yari na, laglag. Walang walang upload, walang video.
Huwag naman sana po. Nag-i-enjoy lang po ako. Yan. Uy! Uy! Huli! Ay, malaki! Ay! Malaki! Ay! Kung napakalaki ng makatoy. Ay, nako. Hirap naman makatulog nito mga toy. Pag kung nakakawala mo, nakakawalan ako. Diyos ko. Ang hirap matulog. Sayang, dapat nahuli natin yan. Para di nakapagsumbong sa mga karamihan. Oh, yan. Yan, mga toy. Ay. Mga katoy. Ganda ng size mga toy. Ay. Grabe. Thank you, Lord. Allah. Magpasiklab ka taw-taw. Nako. Ayan. Ayun. Yun, huli na yan mga toy. Ang ganda ng mga size mga toy. Ay, grabe. Ganda ng napunta natin. Thank you talaga sa kabayan ko talaga. Thank you, Katoy Joseph. Grabe. Tingnan nyo mga toy. Kung gaano ka good size yan. Palitan natin ito mga toy. Mas attractive pagka mga toy, pag mahaba yung bulati. Hinahabol ka agad nila. Ala, kinagat na. Yan na mga toy. Ayan. Ayan mga toy, grabe. Ay, tumumba na yung cellphone niya. Kakatawa pag gaganito natin. Diyos ko. Mapapanaginipan ko na naman to. Yun na naman mga toy. Hindi pa ako nagpapain mga toy. Tinak na. Yun. Dala-dalawa. Yun, thanks. Wow! Mga good size yan mga toy. 3 fingers saka 3.5. Yes, thank you Jesus. Grabe na agad ako. Shoutout nga pala kay Kachoy Aro Vlog. Pwede ka na dito Kachoy. Yan na mga toy. Yan na. Yun. Uy, galing. Uy, thank you Jesus. Grabe, ang lalaki. Uy. Ilagay mo natin mga toy kasi mayroon pang isa. Baka sakali. Habang naglalagay tayo ano. Ayan na. Ay, Diyos ko. Hindi pa nga tayo mga tinagaano. Kinagat na. Ay, naku. Wala na. Puro na isda itong kamay natin. Ay, ala, yung isa mga toy. Yung isa na naman mga toy. Yun, malaki mga toy. Ayun. Grabe. Naku, ulan na. Patay tayo, ulan na. Lord, wag na po muna, Lord, ulan. Grabe, dami na yan. Ulan na. Ayan na naman pati. Uy, sus. Uy, yung huli. May huli pala. Kala ko di tinamaan mga tayo. Yun o. Ay, naku, ganda sana tong ano. Ang init ng isda mga tayo. Parang may lagnat. Na kondisyon silang kumagat. Mga tayo, umulan na mga tayo. Nakadali pa ako mga tayo ng plapla. Mga tayo, ang laki nung nadali kong plapla mga tayo. Yun mga tayo, laki. Ayos. Ito na lang po muna mga tayo. Uwi na rin ako, basa na ako. Yun, maraming salamat po sa pagsama ulit sa panibawang fishing adventures natin. Fishing spot natin mga tayo, Isla Lakeshore. So, may malapit sa Kabagong Diwa. So yun, maraming salamat po. Ayan mga tayo, mga good size yan mga tayo. Diba? 4 fingers ito mga tayo, 5 fingers. Sariwang-sariwa. Diba? Sipag-sipag lang. May libre ulam na. Prito ko. Thank you po sa fishing ng Lawa na Laguna Lake.